Hello netizens, welcome and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, makakasama natin ngayon si Miss Likey Dialde na native resident of Barangay Mataba, Aroroy Masbate. Hi Likey, kamusta? Okay lang po. Salamat at napaanlakan mong aking invitasyon. Ikaw pa ba? Thank you. So ayan, kamusta ang buhay? Okay na, kahit sobrang hirap kinakaya para sa pamilya. So, ilan kayo magkakapatid? Siyam po. Siyam kayo lahat. So, sino pa? Ano yung sa inyo? Si Ate Jacqueline Jan. Nasaan siya? Nasa Manila po siya ngayon. Sunod? Si Kuya Jeffrey, Kuya Jason, Ate Jeneline, Kuya Christopher, nasunod po ako. Sunod ka, then? Then, si Mika Jinjalde. Paolo, then si Ira Joy. So, siyam kayo. Kamusta naman ang, kamusta ang buhay siyam na magkakapatid? Sobrang saya. Ay, nag-aaway-aaway. Ganun normal naman talaga yung, sa magkakapatid. So, yung mga nakakatunda mong kapatid ay nasa Maynila lahat. May mga pamilya na kasi ka? Opo. May pamilya na. So, kumbaga, ikaw yung, panganay na naiiwan dito sa inyo talaga, totally. Kasi yung mga nakakatanda mong kapatid nasa Maynila lahat, no? So ikaw. So, paano mo kinakaya yun? Yung parang, ilan yung kapatid mo na naiiwan dito sa Masbate? Tatlo na lang. Tatlo, bali apat kayo. Tapos yung mama mo. Okay. So, paano mo yung dinadala o kinakaya sa panahon ngayon? Paano mo, kinakaya ang sitwasyon bilang ikaw yung natitirang panganay dito sa Masbate? Since yung mga kuya at ate mo nasa Maynila na. So pa, tinutulungan ko na rin si mama or gumagawa din ako ng parang para maging maamo ng kuya. Lalo na nga, ngayon talaga, di ba, ang hirap ng buhay. Pero naka-off-shoulder pa tayong dalawa pa. Nakakulit pa yung buhok mo, naka-makeup. Putok na putok ngayon, guys, yung makeup ko. Ha? Tingnan nyo naman. Si Likey nakakulit yung buhok. Naka-off-shoulder kayo pareha. Sa hirap ng buhay pa yan. So, anong ngayon ang kinakaabalahan ni Likey? Nagtitinda-tinda po ako ng pagkain. Tulad ng ikyang. Pag-ikyang. Fancy foods. Tapos, minsan yung mga pagkain na pinili nila na ako. Nakakatuwa naman kasi, di ba, bibihira naman sa mga dalagita na nagbebenta ng mga ganong mga kakanin. Kasi di ba, sa panahon ngayon, parang hindi ko naman nilalat, pero syempre yung mga iba, na muna. Actually, sa una lang po talaga, mahihiyak ako. Ako, nagtinda din ako dati, ng barbecue din ako. Kasi normal na sa amin yung mga babae na nag-tinda. So ayan, anong status mo ngayon? Nag-aaral ka ba? Aside sa nagtitinda ka ng street foods? Nagbabalak po akong mag-take ng exam December 2nd sem. Second sem? Some school? Sa EMC lang po kasi malapit. Malapit. Tapos? Ano siya sa pamasahe? Yeah. Sa pamasahe at tawag na ito. Mas bonggang school naman yung AMC, di ba? So, saan ka pa, di ba? Kung may chance talaga mag-aral, mag-aral tayo na mag-aral, huwag natin sayangin yung panahon, di ba? Kasi, lalo sa ngayon, pahirap na pahirap ang buhay. Tapos di pa tayo mag-aaral. So, parang parang mag-off-shoulder na lang tayo. Natatawa ko kasi. Sobrang simple ni Likey. Tapos hindi naman ako sanay sa ganito. Si Derek kasi pinasuot ako ng mga ganito eh. Para doon makakaiba naman. So hindi ako masyado sanay. So thank you Derek for my outfit. Wow! Bye si mama mo, diba? So ano kinakaabalahan ni mama mo sa bahay? Minsan po gumagawa siya ng dormat po. Dormat? Tapos binibenta. Maliban doon, may iba pa bang kinakaabalahan si mama mo? Malalaki na kayo, di ba, lahat? Parang wala lang. So, sino yung nag-aaral sa elementary? Wala na, puro high school na, no? Ay, bongga.
bonggayan mo na lang masyadong alalahanin si mama mo. Yung para sa mga apo na nakapaling yung ibang attention. So, ayun. Kailan nga yung ano, kailan nga nawala si papa mo? May 29. So, mali last year lang. So, ayun. Kamusta ang buhay bilang ikaw yung naging panganay sa inyo, tapos mahirap pag walang tatay, di ba? So, paano mo kinakaya yun? Tiwala lang ko sa kanya. Ano ko na sabi? Pakayanay kahit na wala yung ano yung taong na yung sanay ka na pag-uwi mo, meron ng pagkain, meron ka ng isasain. Hindi tulad. Nung nawala si Papa, parang ano, yung ba, lahat ng hirap sa buhay na nasa namin. Kasi wala na, ultimo ano namin eh, yung pagkain namin, mangutang pa kami sa ano, diba, na ano yung inaano, tapos syempre yung inutangan namin, kailangan din yung pera, babayaran namin. Ilang buwan namin na hindi mababayaran yun. Hindi na kami makakamang din kami panibago. So, mahirap ka ganun. Kinaya mo. So, ano yung nagpa-realize sa'yo simula nung nawala si Papa? Na hindi lahat ng mahal natin sa buhay ay mananabigay sa kapitahan. Ito nga yung aminsan, nasasabi lang natin na kaya natin, pero kaya naman natin, pero syempre, pag sanay ka na nandiyan mo, nagpapalang sa'yo, nagbibigay ng advice sa'yo, parang sinasabi na ka-advise yun na Daddy is well, Papa. Actually, may pandemic. Pangarap ng isang dalagita si Light. Ano pa bang pangarap mo? Ano bang kukunin mo for soon? Ano bang pangarap ng isang likey? Bata pa lang po ako, pangarap ko na maging nurse. Bakit nurse? Kung hindi mo mamarapat yung pag-aaral, bakit nurse yung napili mo po? Kasi sinasabi, ano yung bata kasi ako, sinasabi nila ako na takot ko sa dugo, yung pag nasugatan ka. Kasi nung bata ako, ano, pag nasugatan kasi ako, ano yung parang namumutlagan. Tapos sabi ko, hindi, pag lumaki na ako, hindi na ako matatakot kasi pangarap ko talaga maging nurse para hindi naman sa, di ba yung doktor, para makaano na yung Bisaya. Okay. Parang makatulong sa, ano, sa, hindi sa, makatulong sa mga tao, yung mga, ano lang na sugat, kaya mo yung ito for first aid ba? First aid. Tawag na ito. Ilan taon ka na ba? 19. Butante ka na ba? Good luck. So ano bang may i-advise mo sa mga bata ngayon na parang tumitigil sa pag-aaral? Kasi di ba yung schooling ngayon is parang modular talaga, di ba? So nagmo-module yung mga estudyante. So, ano bang ma-advise mo sa kanila na huwag tumigil sa pag-aaral at abutin nila ang mga pangarap nila sa buhay? Na kahit modular yung ano nga yun, pagpatuloy nyo lang kasi balang araw, yung mga pangarap nyo matutupan nyo yan, tapos yun, kasi modular, di ba? Kahit ako masasabi ko, sobrang hirap talaga pag modular kasi wala kang matutunan. Maganda talaga pag ano teacher yung nag-ano sa'yo. Pero
Kahit modular, pagpadali niyo lang po kasi diyan masusukat ko yung face to face dati, kung may nalaman ba kayo, may kaalaman ba kayo sa dati ng lesson. Direk pa ba niya ng ano, ng tissue? Ime? Brown out kasi dito ngayon sa akin. Thank you, Direk. So, ayun. Sabi mo kanina, nako-conscious ka kapag pinatanong ka tungkol sa papa mo, di ba? Kung ano, kung bibigyan ka ng pagkakataon ko sa akin si papa mo ngayon, anong gusto mo sabihin sa akin? Salamat ako kasi nung dito ko siya kayo yung blue na strict siya. Sobrang strict. Na-realize na kay Soli na yung pagiging strict na talaga para din pala yung sa akin. And nagpapasalamat ako kung nandito na siya ngayon. Always remember pa na we always love you po. Thank you. Okay, diba? So, yung kapatid mong si Jen, hi Jen, and si Jeffrey at Jason, sila yung ano, kabatch ko nung high school. So, palagi kami nagkakasama noon ni Jen. So, sa pagkakakilala ko sa kanya, siya sa matatag na anak din. Kaya lang, di ba, pag tumarating sa buhay natin yung mga bagay na mahirap tanggapin minsan, maging emotional tayo. So, sa kakakilala ko kayo dyan, emotional talaga yun. Emotional siyang tao. Pero, mabait din yun si Jen. So, sabi mo kanina, mag-nursing ka. May nursing mo na pala dyan sa AMC. So, ano yung available na course dyan? So, nakapunta ka na ba? Nag-inquire ka na? Yung ano ko lang yung parents, sinabay ko lang to take the exam days, December 2nd. Sa ENC? Kasi parang ang alam ko, walang nursing course siya. Kung ano po muna yung ano ko ngayon, yun na po muna. Yung available. Kasi sayang naman, di ba, lalo na ngayon, kung ititigil natin yung pag-aaral, na may mga chance pa naman tayong i-resume yung mga pangarap natin sa buhay. So ayun. So ayan, papaano mo naman natutulungan si mama mo sa bahay niyo? Bilang ikaw yung nakakatandang kapatid na iwan dito sa iyo. Sa gawaing bahay, maging sa financial. Sa financial, pag nagtitinda ko lang ako, kanil tapos bumibili ko ang nakain. Sa inyo yun, sarili niyo? Binigyan lang dito ko ng ate. Parang pangkuhunin. Sinong ate si Jen? Ate Jackie. Ay, Ate Jackie. Shoutout sa iyo dyan. Ay, nagko-comment din yun si Ate Jackie sa mga, ano, sa mga vlog. So, ayun. Ano naman nasasabi mo kay mama mo kung nanonood siya kaya? Sige na, huwag ka nang mahiya kay mama mo. Iwas-iwasan muna po yung pagbubuhat ng mga mabibigat. Alam ko po man na nahihirapan ka din po. Pero so ayun. Ikat mo na rin. So ayan. Since sila kuya mo, tsaka sila ate mo nasa malayang lugar, ano bang gusto mong sabihin sa kanila? Mga ate kuya, at always kayong mag-iingat kasi alam niyo naman ang panahon ngayon, pandemic, tapos marami na mga virus na kumakala. Stay safe po at I love you po. So ayan. So ayan, nabitin ako sa ating pintuan. So ayan, thank you so much guys for watching my video. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Don't forget to like, share, and subscribe. So it's time to shout out. Pwede ka nang mag-shout out. Shout out sa Pagamataba! Yun lang.
So ayan, shoutout nga pala kay I.I. Romero Domili. Pala niya siyang nagko-comment at nag-update sa aking mga videos. Sa lahat din ng aking mga viewers, subscribers, magandang araw sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. God bless. Stay safe. God bless and stay safe. Sa aking mga kaibigan dyan, ka-classic, ka-batch, thank you so much for subscribing. Sana po tulungan niyo pa akong lumaki ang ating subscribers para makagawa na tayo ng mga bagong content. So hanggang sa muli, ito po si Mildren at ito ang... Sa muli, ito po si Mildren at ito ang... Tong Talks! Bye!